Magandang umaga po. Ako po muli si Manuel Boy Mejorada mula sa aking home quarantine dito sa Metro Manila. Kung bago pa lang kayo sa aking channel, paki-click na lang po yung subscribe button dyan sa baba. At syempre po, sa karaniwan, please click the like button. Nais ko po sana ngayon bigyan ng diin ang paglilingkod o serbisyo na sinisikap naming ihatid sa publiko. Ito po yung journalism as public service. Ginawa ang 12th hearing ng Joint Committees on Legislative Franchises at Good Government ang tungkol po sa prangkisa ng ABS-CBN. At nakatutok ang usapan tungkol sa tinatawag na fair and balanced reporting. Ito po kasi ang obligasyon ng isang newspaper, radio o television network na magbigay ng balita na balanse o sa wikang Ingles, accurate, fair, and objective. Yung walang kinakampihan, walang kinikilingan. Lahat po ay patas para po sa kaalaman ng mga manonood, mga tagapakinig, at mga tagabasa. Sa matagal na napanahon, marami sa atin ang tumatawag na sa ABS-CBN as a bias and at totoo po ito. At ito po ay napatunayan sa maraming karanasan mismo ng ating mga mambabatas. Hindi lang po si Pangulong Duterte ang naging biktima sa biased at one-sided na reporting ng ABS-CBN nitong nakaraang mga taon. Talagang ginagamit ng ABS-CBN ang napakalaking kapangyarihan nito upang madiktahan kung paano po patakbuhin ang politika sa Pilipinas. And this includes shaping how the people will vote. Kung sino po ang gusto nila na mananalo sa bawat halalan. Halata na ang ABS-CBN ay mayroong tinatawag na malicious agenda upang sila po ang may kapangyarihan o control kung saan patutungo ang ating politika. Malaking kapangyarihan po yan. It is very vast power na kung abusuhin po at sa nakita natin na inabuso nga ng ABS ay magkakaresulta po sa napakalaking abuso ng power of the media. As a media man myself, nauunawaan ko po kung paano po ang tinatawag na power of the fourth estate sa pamaraan ng pagbigkas through the airwaves, through radio, through television, at pagsulat po sa mga newspaper at ngayon po through social media, ay maaari po nating ma-influence. No? Makaka-influence po tayo kung ano po ang iisipin ng taong bayan. At dahil sa laki ng ABS-CBN, ay aba, talagang napakalaki ang kapangyarihan nito. It wields tremendous power. Nung itinanong sa ABS-CBN officials kung itong network ba ay patas, balanse sa pag-ulat nito ng mga balita, eh siyempre, sinabi nila na oo naman. We are fair, balanced, and objective. Pero hindi po ito ang naging karanasan ng marami. At isa po sa mga nagsalita kahapon tungkol sa kanyang mga karanasan sa kung paano siya naging biktima ng one-sided reporting at commentaries ng ABS-CBN ay si Congressman Abraham Bumble Tolentino ng Tagaytay City. Ibinahagi niya ang kanyang experience at ng kanyang kapatid
na si Senator Francis Tol Tolentino kung paano sila sa napakahabang panahon ay binatikos at binatikos ng ABS-CBN na wala naman silang ginagawang masama at ito ay para lamang na masira sila sa taong bayan. Siguro kung nangyari yan once, twice, or thrice, eh baka pwede pa natin sabihin na eh nagkataon lang na may issue tungkol sa isang politiko. Pero itong ikinuwento ni Congressman Bumble Tolentino ay 3 taon, araw-araw daw, binapatikos yung kanyang kapatid na si ngayon Senator Francis Tol Tolentino. Bakit po? Eh talagang halata na may hidden agenda ang ABS-CBN. Ayaw nito na mananalo si Senator Tolentino as senator in the 2019 Senate elections. E malas ang nila, nanalo si Senator Tol bilang senador. At hindi lang po si Congressman Tolentino at si Senator Tol Tolentino ang mga naging biktima ng ABS-CBN. Pati na rin si Congresswoman Janet Garin, yung tinatawag na Dengvaxia Queen sa ating bansa, ay meron din palang masamang loob tungkol sa ABS-CBN. At siyempre, inugnay niya ito sa issue ng Dengvaxia. Kung bakit daw ang ABS-CBN ay doon kumuha ng tinatawag na expertise tungkol po sa Dengvaxia sa isang doktor na hindi naman isang forensic scientist o hindi po pathologist na nakakaintindi tungkol po sa epekto ng mga gamot sa isang tao. At kung ito ba ay naging sanhi ng kamatayan ng mga biktima sa tinatawag na Dengvaxia vaccine. Pati na rin po si Congressman Boying Rimulya ay talagang hindi mapigilan ang sarili na magbigkas ng kanyang sama ng loob tungkol po sa biased reporting ng ABS. At napakarami niyan. Pero ang tinitignan lang natin tungkol sa bias ng ABS-CBN ay yung may bias sila laban po sa isang tao against a certain person or politician. Pero meron din po yan ang bias na papabor sila sa isang grupo, sa isang tao. At ito po ay nakita natin nitong nakaraang mga taon, especially sa issue po ng Disbursement Acceleration Program o yung DAP. At isa na po dito, alam na po ninyo yan, ang isa po sa central figures, isa sa pinakamalaking tao na naugnay dito sa DAP ay si Senate Minority Leader Franklin Drilon. Kung mapapansin ninyo, isa si Drilon sa palaging ini-interview ng ABS-CBN. Konting issue lang pinapalabas nila si Senate Minority Leader Drilon upang magsalita sa kanilang network. Katulad nga ng sinabi ng isang congressman kahapon, hindi ko na matandaan kung sino, na parang naging black time may Senate Minority Leader ang ABS-CBN. Sa bawat pagkakataon ay binibigyan talaga siya ng malaking panahon, no? Plenty of time to speak, especially when it is against the government. Eh alam niyo po, yung ganyan pong pabor ay nakakatulong talaga yan sa agenda ni Drilon at ng mga tilawan, no? Dahil po siyempre naririnig ng mga tao, ng mga audience ng ABS-CBN kung ano yung mga pananaw ni Drilon laban sa gobyerno. At hindi po natin maiwasan na somehow meron pong maniniwala dyan sa kung ano ang sinasabi ni Drilon at ni Antonio Trillanes, na kahit anong kasinungalingan ang sasabihin nila ay meron po talagang maniniwala dyan. So yan po ang epekto ng bias ng ABS-CBN, pabor sa mga dilawan, pabor sa Liberal Party. At hindi lang po dyan, sa nagkaraang mga eleksyon, especially in the 2016 elections, nakita po natin na ang ABS-CBN ay dito po kumakampi sa grupo ni Marrojas at ni Grace Poe. Eh siyempre, ayaw nila kay then City Mayor Digong Duterte. At yun nga, nangyari nga, na pati na yung mga political advertisements ni Mayor Digong, now President Digong,
ay hindi inere. Kahit na nagbayad ito ng halagang 6 na milyong piso sa ABS-CBN. Hindi po talaga patas. At alam natin kung paano nakakatulong ang political advertisement. Dahil po sa politika, in political campaigns, ang sinusunod po dyan na rule of thumb na tinatawag ay yung repetition. Dapat po paulit-ulit na napapanood, nakikita yung mukha mo at naririnig yung pangalan mo ng taong bayan para pagdating sa polling place ay nakadikit na po yan sa utak ng tao kung sino po ang nagugustuhan nila. By depriving, ha, sa pamaraan lang po na hindi inilabas, hindi inere ng ABS-CBN, ang mga political ads ni Pangulong Duterte ay nabawasan siyempre yung tao na maaring bumoto pa sa kanya, na maaring maniwala doon sa propaganda rin ni Pangulong Duterte. At dahil yung propaganda ng ABS-CBN, siyempre may bayad yun, pero dahil binigyan sila ng pabor na mas maraming airtime, na mas malaking airtime ang ibinigay sa kanila, ay nakatulong ito kina Marojas at Grace po, na mas malaki po ang boto na matatanggap nila. Dahil ito lang po, kanilang mukha lang po, at kanilang pangalan lang po, ang palaging nakikita at narinig ng taong bayan. Ganyan po ang tinatawag na bias, no? Bias in favor or against a certain politicians. Kaya makikita natin how powerful ABS-CBN is. And ginamit po ito ng ABS-CBN para bigyan ng tulong, pabor, malaking pabor ang mga politiko na nakikita nila ay ito rin ang tutulong sa network, sa mga Lopez na lalo silang yumaman. Kaya po dito sa issue ng fair and balanced reporting, bagsak na bagsak po ang ABS-CBN. Kahit anong paliwanag nila na sinusunod nila yung tinatawag na ethics in journalism, eh hindi na po tayo kailangan, hindi na po natin kailangan na pagdebatehan yan. Dahil lahat tayo ay saksi kung paanong bias, lopsided, no? Hindi patas ang pagturi ng ABS-CBN sa mga balita nito, especially pertaining to national affairs. At isisingit ko na rin po itong kaso ni Kim Chu na may nangyaring fake ambush dito po sa Quezon City noong March 4, 2020. Ilang video na po ang napailabas ko na napapakita kung bakit sinasabi ko na peke ang ambush. It was a staged ambush. At ang dahilan po dito ay itong nangyaring fake ambush ay isa sanang mitsa, isang trigger para sa destabilization plot ng mga dilawan ng kaliwa, ng Liberal Party, ng mga mayayaman, the oligarchy against President Rodrigo Duterte. Humingi na po ng tulong ang House Committees on Legislative Franchises and Good Government sa National Bureau of Investigation upang tignan ang mga posibleng mga krimen na ginawa ng ABS-CBN, lalo na po dito sa violation of the anti-dummy law at mga pagsinungaling ng mga resource person ng ABS-CBN. Halatang-halata naman eh. Hindi ba? Halatang-halata naman na hindi buong katotohanan ang mga sinasabi ng mga resource persons ng ABS-CBN sa mga hearing nitong nakaraang dalawang sessions. At siguro isama na rin po ng House Committees on Legislative Franchises and Good Government ang tungkol po sa issue ni Kim Chu. Kasi po ngayon ay hirap na hirap tayo makakuha ng report, ng information tungkol sa totoong nangyari. Dahil hanggang ngayon, wala pang ipinapalabas na ulat ang ating Quezon City Police District at wala pong ipinapalabas na CCTV footage sa mismong lugar. Sa mismong lugar kung saan nangyari ang sinasabi natin na fake ambush. Ito po muli ang inyong kaibigan, Manuel Boy Mejorada, mula po sa Metro Manila, Philippines.